Hello guys, samahan ako. Mag-welder tayo ngayon. Ito yung aming welding machine, generator. At saka ito yung aming portable welding machine. Maliit lang, pang spot-spot. Ayan. At gamit ko yung 3.2 mm na 6013 welding rod. Ito, sige, samahan nyo ako. Yan pala aking kasama, si Idrits. Say hi my friend. Ayan. Ayan na. Ayan. Ito, mag-welding kami ng tubo. Ikabit ko dito. Ayan, dalawa kami dyan mag-welding. Ako mag-welding, siya yung aking helper. Ayan. Sige guys.
Hinto muna, maya naman. Wala pa yung material. Nabili pa. Ito na welding na namin. Bilis lang. Ayan, ang kasama ko nagpinta. Ayan, buhay namin dito sa desierto. See you guys later. Continue.